Okay. Eto na yung kilawin. Pugits. Kurita. Ito masarap din sa mga kilawing pugita, kilawing kurita or octopus. Yung tinta. Yan naman nabibili yan. Yung ink lang niya. Yung ink ng pusit. Yan. Yan. Tinta yan. Pwede nang ihalo yan sa kilawin. Tinta ng pusit. Okay? Tinta ng pusit. Yun. Maitim. Maitim ang budhi. Narinis po ang ating kamay. Kilawing. Yan ang kilawing octopus. Eto na ang ating octopus na kilawin. May tinta ng pusit. Ayos pa. Eto na ang kilawing octopus. Octopus. Buyas. Sibuyas, sili. Pimple. Malinis ang kamay ko ha. Mahugas ako niyan. Talong and okra. Yung iba, torta. Ito, sausaw sa bagoong. Pagkain Ilocano. Sarap niya. Sausaw sa ano yan? Bagoong. Panalo na yan. Yan. Yung iba, pang torta. Bagoong. Tirong. Yan. Gusto mong lagyan ng sili, okay na yan. Yan, ulam na yan. Okay, prito. Ito, pang torta bukas. Tapos tong ulam namin ngayon. Okra, talong, bagoong. Kain na. Kain na.